Ene kanu makapagboto king barangay elections kay October 30 Iboy at Lazaro. Huwebes October 26 anyang disane ning CLTV 36 News keng Mabalacat City Bus Terminal imang boyet ang magbiyay papunta king La Union nung no ka rin lang makakutkut deng kayang pengari. Di po ako makaboto kasi doon ako nakarehistro sa sa Mindoro. Paano, mas importante yung puntod ng nanay tatay ko kaysa yung alanganin po kasi yung eleksyon. Uling mitutukiya yung eleksyon ng Bondown, dakal ka rin kalupa ng mangboyat ang biyaliwaing lugal na ning pamanyulo at pamagboto. Reng manimbangan nung no ka rin kanu magbiyahe ngening long weekend. Agpang ka rin mamuntukan kay Mabalacat Bus Terminal, pakibalak dan lareng sablang magbiyahe magumpisa ngening Biyernes, October 27, bang magboto at manyulo. Kasi kanu ordinaryong okasyon mo, ing mitutukiya ing eleksyon ampo ing down, agpang kay General Manager ning Terminal ay Elmer Lopez. But ito kasing occasion ngayon, nagsabay yung election at saka yung undas. So napakahaba nung long weekend talaga. Starting tomorrow, 27, yan na, dagsaan na tayo niyan. So tulad ngayon nabanggit mo kanina, yung problema sa baka kukulangin ang bus dahil nga sa Manila pa lang fully booked na. Sino pa ang dadaan dito? Anti among transshipment point ing Mabalacat City Bus Terminal uling Kenila naman sasake reng norte, reng pasaheros amanibat king National Capital Region. Dakal mo naman kanu commuters Kenny ang magbiyahe papunta naman kareng aliwang probinsya Kenny Central Luzon. Pauli na nini may kipag-coordinate no kanu Di Lopez kareng opisina na ning Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB king Region 1 at 2 para manikuang special permit kareng karagdagang 70 bus ang magbiyahe ngening long weekend. Doon nga sa anticipation natin doon sa dagsaan, baka mamaya kukulangin tayo ng bus. Which is talagang kukulangin tayo ng bus pag dumidiretso na lang yung mga buses galing Manila dahil fully booked nga sila at hindi na sila dadaan dito. Kailangan natin ng mga buses na magmula sa probinsya na dito naman ang ending, dito naman magsisimula at saka doon din sa destination nila. I-expect natin na yan sa 150,000 to 200,000 yung daily na dadaan Yun ang expectation natin. Naka-maximum kasi tayo kaya kahit sabihin natin na hindi talaga umabot sa ganun, at least prepared tayo. Agbanggang Atty. Teresa magtoto ning LTFRB Region 3 suya king command na ning Central Office ing pamag-grant kareng special permit dareng provincial bus. Minuna ng sinabi ning LTFRB na miras neking maygit 700 deng meg-apply para king special permit ngening eleksyon at undas. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.